may buhay ko. Lalaban ako para sa Pilipino. Maging kayo ay may pangarap sa bayan at makatulong sa kapwa o magbigay karangalan. Kahit maging sino ka man, lukha o mayaman, kung para sa bayan, sabay tayong lalaban. Lalaban ako sa mundo, dala ang pangalan mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Lalaban ako sa mundo.